Hey, Queen. Girl, you have done it again. Constantly raising the bar for us all and doing it flawlessly. I'd say I'm surprised, but I know who you are. I've seen it up close and personal. Girl, you make me so proud, and I love you. Hello everybody, I'm back with another video. So I guess if you've seen my last video, my Hello Future albums arrived already, and so yeah, my last video was me unboxing my Hello Future albums, and you did get see my pulls there. So I did pull a lot, and one friend of mine, when I showed her my pulls, they told me, oh my god, you're a Heyyow line magnet, because nandun si Jeno, and then nandun si Mark, and then nandun si Renjon. Okay, work. And then so yeah, yun. So I think we all know what happened with that unboxing video. And so sabi ko, wala na talaga akong pera, hindi ko na kayang bumili ng PC for now. So what I was planning on doing was to really just trade it, kasi I've started na rin collecting Haechan PCs, and then maganda kasi talaga yung mga PC ni Haechan this comeback. So ayun, so this is the first trade that I've done. So ayan o, tas ang funny pa kasi yung ginamit ko rin na paper bag is kulay red din. So nag-joke kami, sabi ko, hala, parang exchange gift lang. So eto, unboxing siya ng PC ulit, as usual. This one is actually the Agent PC of Haechan. I traded my Mark Agent PC for Haechan Agent PC. Kasi nga, as I've said, I am really collecting I'm really collecting Haechan PC. Actually, yung isa kong album, lahat ng pulls ko dun yata up for trade na. As in, parang ipapadala ko na lang sa kanila. Nakausap ko na rin si mga katulad. Oh my god, hindi ko matanggal yung... So, ganito natin siya. Sayang kasi yung paper bag, pwede itong magamit ulit kapag, kunwari, may trade ako ulit, di ba? So, kagabi lang ako nag-pack nung PC ko. Tapos, ngayon, nag-exchange kami. Pinag-grab ko din yung PC ko. So, ayun. Ending, pareho kaming may PC na gusto na. Hindi ko siya, sige na nga, bubuksan ko na ng ganito. Tumatagal na masyado eh. Pala, ayun nga kasi oh. Okay. So, nagpack. Tapos, ang messy nung pagkapak ko. As in, sobrang, like, hindi, alam mong halatang hindi sanay makipag-trade pa. So, yun. Tapos, nagtatawanan na lang kami nung ka-trade ko. Si Ate Abby. Well, that's the name that she used. Kasi nga, sabi niya parang baka daw matakot yung driver kasi sobrang dami ng packaging tape na nilagay ko, tapos naka-bubble wrap pa. And sabi ko, kasi I'm just doing what I saw, kasi hindi ako marunong talaga mag-pack ng PC. So, ginagaya ko na lang yung nakikita ko sa YouTube. If 2 plus 2 is 4, right? And 5 plus 5 is 10, okay. What the fuck is this? Or yung previous experience ko, kasi diba bumili na rin ako ng PCs ni Luke nung hot sauce era. So, ayun. Ang dami kong daldal. So, actually, naka-trade ko is si @noodles. Noodles yung pangalan niya eh. Sa Twitter. Lalagay ko na lang yan dyan. As usual.
And then, okay, bukas na. Ayun o, yun yung PC. So, ito siya. Ito, itatabi natin to kasi magagamit na natin to. May dalawa pa akong tray eh. Well, just as I thought. So, ito. Saan natin siya? Yung sa kanyang ayos ng pagkakapak, yung sa akin sobrang talagang alam mong amateur. Yung wala pa talagang kamuang-muang sa pagpapak. So, ayan. Saka, yung sa kanya, ang liit lang nung ang liit lang, di ba? Yung sa akin, ang laki kasi sobrang bulky nung pagkakagawa ko. Tapos, so, eto, hinahanap ko na kung nasaan. So, dito na lang muna. Para sure. Tapos, buksan na lang natin. Nagpakita na ako ng mukha ko last vlog. So, hindi ko napapakita yung mukha ko ngayon. Pero ito, this is Haechan Agent PC. Tapos may Haechan Polaroid din ako na kasi yung Geno Polaroid na nakuha ko ititrade ko siya dun na sa sa Haechan equivalent na Polaroid. Oh my god, ito na siya. Ayan. Sorry, binasa ko pa muna. So, ang sabi dito, "Hi Jazz, thank you so much for trading with me. Haechan is home with you now. Hope he makes you happy every day." Oh, that's for sure. Take good care of him and I will take good care of Mark also. Please do let me know if he arrives to you safely. Posting a feedback is appreciated also. 2 more transactions with you. XOXO. Of course, I will tell them naman na it arrives safely. Pero check muna natin, syempre. Hirap na. Nakakatakot ang ginagawa ko. Oops, meron pa dito. Naka-sleeve yung yung note niya. Samantalang yung note ko parang pinaste ko lang yata dun sa dekor ng carton. I'm so sorry. Talagang hindi pa ako ganun kasanay. Okay, let's go. Nakita ko na yung naka-top loader siya. Chanen! Ah, cute! Hehe, ang cute. Yay! Cute yan. Prayo ko yan actually kasi gusto ko talagang makuha yung yung Dream Agent PC. So, happy ako na actually yan yung una kong nakuha. Meron ako yatang makukuha pa in the next few days. That's suspicious. That's weird. So, abangan nyo na rin. Medyo marami akong mga ipapag... Ala, wait lang. Meron pala siyang mga meron pala siyang mga pa-freebie. Hala. Samantalang ako wala akong pa-freebie. Wala kasi talaga akong mga ganun. Tignan na. 7 Dream. Ayun. Ang cutie. Ang cute-cute. Tapos may mga stickers. Mga stickers pa siya. Picturean ko siya lahat mamaya. Yung maayos na picture. Ito. Chanin. Picturean ko yan later. Ito yung note niya. So, ayun. Lagay muna natin sila dito. Ang cute naman.
Yung main account ko nga sa Twitter, parang naging BNS account ko. Okay, work. Ang cute. I really like this. Tapos itabi natin itong mga. Kasi ang ganda ng cartoon. Ang kapal. So, ito siya. Ang cute. Ang cute. May top loader din. So, ayun. Siyempre, uulit ako dito, diba? If meron siyang binibenta ulit or ano. Ang cutie. She's got a point. She's an icon. I'm so happy. I really am. Madadagdagan na naman yung mga PC ko. So, ayun. Madadagdagan na naman sila. Ay! Oh my God! Ito na may top loader. Madadagdagan na naman yung laman ito. So, saan ko siya ilalagay? Puro na kasi Haechan yan pagdating sa part na yun, puro Haechan na. Tapos, ito lang yung kinip ko from yung dun sa Hello Future ko. Pero hindi talaga siya keep na keep. Hinihintay ko rin kasi yung isa kong friend. Pag dumating yung albums niya, kapag may Haechan equivalent, di trade kami. So, ayun. Ayan. Pagkakita ko later yung kung ano yung mga nakuha ko sa yung parang ginagawa ko rin naman sa mga previous kong videos. So, ayan siya. I'm so happy. This is just the first na uuwi. Marami pang uuwi. Feeling ko I think, 4 pa ako. Pero kasi for sure, meron akong 3 nakausap na iti-trade ko. So, ito yung 1 out of 3. Yung 2, ipapadala ko pa. Kasi, para ma-finalize na yung trade. Ayun, so I hope you guys enjoyed this video. Again, it's very chill. It's just me talking over the camera and while I'm opening the package. So, ayun, if you like this video, then don't hesitate to give it a thumbs up. Leave your comments down below if you have any. And if you want, you can subscribe to me and turn on my notifications kasi I'm planning on being active and posting vlogs. Lalo na marami akong mga merch, marami akong binili ngayon. So, most of the time, I think I will be filming unboxing videos. So, ayun. Once again, thank you for watching and see you on my next video. Bye!